Hello mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat. Mag-unboxing po tayo ngayon. Ito po ay coming from Australia sa ating mga kapatiran na nagpapagamit sa Panginoon na mag-sponsor ng package. Hindi pa namin alam kung anong laman. So shout out po, maraming salamat po kay Ma'am Maria Grasso. From Blue Haven, Australia. Ito po pinadala kay Edgar and Corazon Haudjan dito po sa Mindanao, sa Misamis Oriental. So maraming salamat po sa mga nag-sponsor nito, sa mga gift na nasa loob para po sa church. So tingnan natin kung ano ang laman. Ito na po. Okay na po. Wow. Mga damit. Wow. May sulupin pa. Ready na ipamimigay. Thank you sa lahat. May mga chocolate. Humok ng chocolate. Naku! Lalo. Thank you, Lord. Best lagi na. Ito po. Salamat. Ito na yung mga lumalabas na mga shoes. Daming chocolate po. Hindi pa tapos. Marami pa. Mayroon pa dito. Gapo. Daming chocolate. Wow, salamat sa coffee. Hey, salamat sa pambata. Salamat sa coffee. Salamat sa maraming damit para sa mga kids ministry. Kids ministry na sa mga bata. Salamat po sa mga nag-sponsor nito. Sana may sa akin food. Salamat po sa mga may puso Sana akin na to. nagbibigay nito. Panginoon po ay magpapala po ng sobra-sobra sa inyong lahat. Kita po Lord ang lahat ng iyong puso sa pagtulong. Wow, dito na lumabas na yung mga spaghetti. Yung spaghetti sa feeding. Wow, for the feeding. Dito na. Praise the Lord. Dami pong spaghetti. Ito po yung mga shoes. Ito tayo. Sina pa si Ito na po yung mga spaghetti natin para pang feeding. Salamat sa daming spaghetti. Praise the Lord. Salamat sa lahat ng nag-sponsor. Tugnaw ba?